gamba. Ito, may naispatan na naman tayo rito. Ayan o, kalamansian na naman yan o. Tapos doon sa banda roon. Ayan. Ayun, balag yun, balag. Yun, balag yun. Bali ang palaya yan, balag ng palaya. Puyat pa tayo. Ayan. Ayan, ikot natin yan. Ayan mga kagamba. Ayan, kalamansi yan. Ayan. Ayan. Mamaya ilawan natin yan. Gumagawa pa siya ng sapot na. Ayan mga gamba, ayan, kita nyo. May isa rito. Ayan. Huwag mo na lang ilawan, hindi ko makita. Ayan, ayan, kita-kita, ayan, ayan. Kukunin natin ngayon yan. Ayan. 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 Laki. Yun. Mahangin. Ayan o. Kunin ko na. Ang bantala. Yan. Yan, malaki yan, no? Oh. Kunin natin. Malalaglag. So, ayun, no? Shout out ka Kuis TV. Ayan, gagamba ni tatay, oh. Ayan, yan, yan. Ayan. Isang kaha yan. Nag-iisang kaha. Nakachempo tayo. Ayan. Okay, thank you. Thank you, tay. Thank you po.